Kitang-kita yung sapot niya ngayon. Ayaw pati anino niya. Oh. Salamat po tayo Mento and like and share po. Hello, dito sa Valenzuela mga kagamba. Ayan o, kuha siya na gagamba. Nakatago na, nakatago. Shoutout mo. Katropa mo. Shoutout dyan sa kontrabando, kala Victor, kala Jijek. Yan, kala JM. Kontrabando, lahat ng kontrabando. Ayun. Thank you sa'yo ha. Thank you sa'yo, Ruben. Salamat. Okay. Kagamba si Dakson TV. Yes ma'am, Daxon Spidey PH. Dakson Spidey PH. Subscribe po kayo. So ito po yung selection ni Tatay Mento, ang gaganda. Yan, pinuntahan ko siya dito sa Malantay, Valenzuela. Napakabait po ni Tatay Mento, so subscribe din po kayo sa channel niya. Supportahan nyo yan si Dakson Spider. Ingat po. Thank you sa'yo, Dakson. God bless po. Ayun, magandang araw ulit mga kagamba. Sa ngayon, wala nang Tagalog mga kagamba, pati samon, pahirapan. Mga nagtatanong ng samon dyan, medyo pahirapan pa rin ang pagkuha. Hindi pa rin makahuli yung mga tao natin at lockdown pa rin. Mahigpit sa probinsya mga kagamba. Tapos yung mga masbate ngayon, medyo lumiliit na masbate. Wala na yung mga uis. Pakunti na. Ay yung mga samon naman ay yung mga sibo. Ayun, medyo malalaki. Magaganda sukat. Yung ginsan naman, maraming galasin ng gagamba mga kagamba, pero mga pakunti-kunti lang ang dating. Ngayong panahon mga kagamba, ganitong panahon, medyo pakunti na ang gagamba, palaos na yung mga nag-uso. So, patumal na rin yung mga bintahan. Yung iba dyan na reseller, hindi nila alam yun. Kala nila tuloy-tuloy hanap buhay ng gagamba, hindi. May panahon lang yan mga kagamba. Shoutout muna kay Renz Cord 72, Ronnie Mark De Los Santos, Christian Itom, Ira Bognot, Idan Sugilio, Jaculino Sarsarani, si Anthony Cobos, Ronaldo Rodriguez, Kayumang G, Mark Anthony Aliga, yan si channel niya, yung Kayumang G, si Mark Anthony. Yan ang channel niya mga kagamba, Kayumang G. Si Kagimba TV, si Hans Manalata, Mark Aris, Ramil Malaka, taga San Pedro, Laguna, si Kakamba TV, si Rene Abaro, Paul Vincent Lim, si Paul Vincent Lim, si Jeff Family, Diego Hayres. Maingay na ng tumpusan na ito pag nagsasalita ako. John Patrick Pin, Kurt Evan B. Kaji TV. Ang ingay mo rin, sumasabay ka rin. Raha Perbis Imam, si Darwin Salsos, Res Luares, Misuki Misuki Mue, si Nobem Dado ng Makati, si Minandro Gatsi ng Baliwag, Bulacan. Yan. Shout out sa inyong lahat, kay Goys TV, kay Kadagit, Idol Kadagit. Kasama kami ng isang araw, nag-breakfast kami dyan sa may Balintawak. Sila Jason Webb, si Gagambols, si Gagam Choy, saka si Viral TV. Ayan, shout out sa inyong lahat mga kagamba. So ayan, mayroon tayong ipapalabas dyan na yung kagamba na paano siya magawa ng sapot mga kagamba. Panoorin nyo to.
Ayun ang sentro niya, yung puti na yan. Sentro ng sapot niya yan. Yan siya hihinto mamaya pagkatapos. Yan yung gaano siya gumawa ng sapot. Ganyan ang gagamba. Yan. Kita nyo yung pagitan ng mga sapot niya, maliliit lang. Hindi makakalusot yung insekto na lumilipad. Ganyan lang siya. Pag nangingilaw ka sa gabi yan, maaninag mo ng gusto yung sapot yan. May ilaw kasi kaya hindi masyadong kita. Subukan natin patay ko yun. Bulsa! Bulsa! Patay mo nga yung ilaw. Makikita natin yung sapot niya. Ayan. Ah, malabo. Hindi makita. Kailan talaga ilawan. Ah, hindi. Pailawin ko itong cellphone ko. Sige. Sige, i-off mo. Yon, kita ba siya? Patay mo yung TV. Patay mo yung TV. Ang ganon. Malayo eh. Ayan o. Patay mo yung TV. Hindi, dito o yun. Simutok. Masagi mo. Sapot niya o. Masagi mo. Kung makikita natin. O, kitang-kita yung sapot niya ngayon. Ayun pati anino niya. O. O. Laki na anino niya. O. Ganyan gumagamba yung ano, paggawa nung gagamba ng kanyang sapot sa gabi. Ayan. Ayan, yun na yung sapot niya. Naaninang niya siya yung sapot. Ayan. Ayan. Lapit na siya matapos. Yung puti sa gitna, yun yung doon siya ihinto. Ayan. Lapit na siya matapos. Ayan o, bilis na niya o. No. Yan, malapit na siya doon sa puti. Yun, minto na. O, nandun na siya sa puti ngayon. Kakapalan niya ngayon yung puti na yan. Sa gitna. Yun ang palatandaan niya. Yung puti. Ayan o. Yung puti ang palatandaan niya. Ayan.
Yun ang gitna. Ayan, yan ang gitna niya. Ayan. Tapos siya. Tapos siyang naggawa ng sapot niya. Yan siya, yan. Gawa siya ng sapot niya. Yan tayo sa likod niya. Tayo sa likod niya. Yan. Ayan na doon siya sa tiyan. Yan, yan sa likod niya. Yan. Yun ang anino niya. Sumusunod yung anino. Ayan. Ayan siya. Yan, lalagyan natin ngayon ng gagamba na maliit itong sapot niya. Tingnan natin kung hahabulin niya. Ayan. Tingnan natin kung hahabulin niya. Kung papatayin niya. Oh! Naglag ka pa. Yan. Lalagay natin itong isang gagamba. Yan. Natin, yan. Hinabol niya. Yun, kinain niya. Ayan. Kinain niya, oh. Oh, binanatan niya, oh. Oh, nadali niya agad. Oh. Tapang niya. Ayan, oh. Dali niya agad. Isusuway ilaw bunso. Ayan, oh. Kala niya nakahuli siya ng insekto. Nilagay ko yung isang gagamba. Kinain niya. Oh, buksan na ilaw. Eh. Yan. Pakita sa yan. Kita na siya, oh. Ayan, oh. Sapot niya, oh. Lagyan ko lang isa maliit na gagamba, dinali niya agad, oh. Ayan, ganyan sila ka-alerto, mga gagamba. Ayan, oh, kinain na niya, oh. May pagkain na siya, oh. Nadali niya agad, oh. Yun, ha. Napanood nyo mga kagamba paano maggawa ng sapot, tsaka paano siya umuli pag kami napunta doon sa sapot niya, oh. Tinira niya agad. Okay.